Hello guys, welcome back to our channel. Alright guys, so meron naman po tayong gagawing DIY po sa Kia Carens. Ayan, so ito po ang makina ng ating Kia Carens. So ang DIY na gagawin natin guys is magpapalit po tayo ng thermostat ng ating pong Kia Carens. So ito yung thermostat housing. So dito tayo banda magti-DIY at papalitan natin yung kanyang thermostat. So ito yung bagong thermostat. Yan. Alright. Okay, yung thermostat nga nabili pala natin guys is original yan, authentic. So ito mismo yung thermostat na ginagamit dito. May mga replacement nito pero ito talaga yung binili ko, mas pabor ako sa original. 980 pesos yung pagkakabili ko nito sa Cebu Parts Motor. Cebu Parts Mall. Yun pala. Alright, so sa Cebu Parts Mall yan yung original na thermostat. Meron naman silang yung replacement pero 500 pesos yung replacement. So almost half of the price na rin sa original. But mas particular ako sa original guys. Basta may original, yung genuine parts na talaga yung ikakapit nyo. Kung wala naman at yung replacement lang yung meron available, so that you can choose the replacement. So here's the thermostat. Okay guys, so panoorin nyo guys kung paano natin i-install ang ating thermostat. Guys, so natanggalan natin yung engine cover. So ito na po yung thermostat housing. Ito, i-remove lang natin to sa kanyang outlet, sa hose papunta sa kanyang water reservoir. No, para magkaroon tayo ng access dito sa kanyang yan, lagyan natin ng ilaw yan sa kanyang thermostat housing. So may dalawang bolts dyan guys, bolt and nut. So I think it's so sukatin natin kung anong ano nito. So it's 12 mm. Yan, 12 mm. Yan, so kuha tayo ng wrench na 12 mm para matanggal natin. And then of course, and we have to remove this sa kanyang fuel rail. Yan. So we have to remove this. So before that guys, bago tayo magtanggal ng terminal, so i-remove muna natin yung negative ng battery, so para wala siyang connection sa battery. Alright guys, so ito na yung thermostat. Ayan, grabe, sobrang kalawang. Ayan, so naka always open na siya guys, yan, hindi na siya nagko-close. Talagang malfunction na yung ating thermostat. Alright, so yan, kabitan natin yung bago. So kabit natin yung bago. Pagkatapos natin makabit yung bago, ito lilinisin natin yung gasket nya. Ito,
kasi medyo marumi na rin. And at the same time, pati na rin itong kanyang thermostat housing. Yan, grabe guys, oh. Lilinisin natin ito ng tubig. Grabe yung kalawang, oh. Sige guys.